Hi learners, this is Sir Bambi and welcome to our Baybayin tutorial. Sa videong ito ay ating pag-aaralan kung paano isulat ang karakter B, Babe, B, Bobo at karakter C ng Baybayin. Let's start! I-zoom ko lang po. Yan. Umpisahan natin sa karakter B ng Baybayin. Ang karakter B ng Baybayin ay parang hugis puso lang po na baliktad. At syempre huwag natin kakalimutan na lagyan ng virama o pampatay patinig sa ilalim nito. Yan. Maaari kang gumamit ng sinawali, pamudpod, kawil, kawit at sabat. Uulitin ko po. 1, 2, and 1, 2. Ito po ang characters Ba, Be, Bi, Bo, Bu ng Baybayin. Kung mapapansin nyo po, mayroon ng mga marka sa itaas at ilalim. Ito po yung Ba, ito po yung Be, meron po siyang gitling sa itaas. Ang B, meron pong sing-sing, sing-sing po ang tawag dito. Ang Bo, meron pong sing-sing sa ilalim. At Bu, meron pong gitling sa ilalim. Get your notebook and ballpen. Let's practice. Umpisahan natin sa Ba, Be, gitling sa itaas, B, sing-sing sa itaas, Bo, sing-sing sa ibaba, Bu, gitling sa ilalim, at karakter B at pampatay patingin. Ulitin natin. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Last. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. And then 1, 2, 3. And let's proceed sa character C ng Baybayin. Ito po. 1, 2, 3, 4. Don't forget, pampatay patingin. Ito po ang character C ng Baybayin. Again. 1, 2, 3, 4. Pampatay patingin. Ito po yung characters kay Kiko ko sa sisoso ng Baybayin. Get your ball pen. Hold your notebook and ball pen. Let's practice. 1, 2, 3, 4. And then 1, 2, 3, 4. Gitling sa itaas. 1, 2, 3, 4. Sing-sing sa itaas. 1, 2, 3, 4. Sing-sing sa ilalim. And then 1, 2, 3, 4. Gitling sa ilalim. And then 1, 2, 3, 4. Pampatay patinig sa ibaba. Again, 1, 2, 3, 4. And then 1, 2, 3, 4. Gitling sa itaas. 1, 2, 3, 4. Sing-sing sa itaas. 1, 2, 3, 4. Sing-sing sa ilalim. And then 1, 2, 3, 4. Gitling sa ilalim. And then 1, 2, 3, 4. Pampatay patinig. Then last. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pampatay patinig. Salitang abo. Isulat natin ang salitang abo gamit ang baybayin. Siyempre, uunahin natin ang unang syllable o unang pantig. Ito ang character A ng baybayin. Pagkatapos dyan, ikalawang pantig ang bo. Ito ang character bo ng baybayin.
Isulat naman natin ang salitang bibe gamit ang baybayin. Umpisa natin sa unang pantig na B. Ito po siya. Singsing sa itaas at B. Kalawang pantig. Gitling sa taas. What if salitang bib, one syllable only? Paano siya sinusulat gamit ang baybayin? Simple lamang po. Character B po muna, yung B ay yung B. Yan, may singsing sa itaas at susulat tayo ng ganyan. May kulang pa po siya. Kasi po, ito ay karakter ng ba. Lalagyan natin siya ng virama o pampatay patingin para pagiging tama na yung baybay ng salitang bib. Dahil ito po ang karakter o ang simbolo ng karakter B. Let's combine character C and B. We have the word cab here. So, paano siya sinusulat gamit ang baybayin? 1, 2, 3, 4. Ito po yung simbolo ng karakter ka. At B. Pampatay, patinig. And that ends our Baybayin tutorial for characters B and C ng Baybayin. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and hit the notification bell para hindi ka malate sa class ko. This is Sir Baybayin now. Evaporate. Bye!